skies of a different light. White noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. I'm coming home to you. Welcome to our channel at ngayon ay Gugo na kami ng mga damo. Okay, bye! Meron kami ditong ano ito? Ube. Ayan, ube. Ayan. Then, we have, ito ay mga okra hanggang doon sa dulo. Coconut. At meron kaming batang maingay. Anong pangalan mo? Kuya. Kuya? Kuya Axel. Axel. Ilang taon ka na? 3 years old. Very good. Okay, anong gagawin na? Manggudang ng Ha? sudang. Ano saan? Kasama ang sudang. Okay, ingon niya. Kasama daw ang sundang. Nakasugat daw. Ingatan daw ang sundang. Okra. We have, ito ay mga radish na merong madami ng damo. Tsaka yung mga petsa. Ayan, petsa yan. Lemongrass. Then, alay ka dito, Axel. Bilisan mo. At mga native na ampalaya. Madami ano dyan. Native na ampalaya. We have avocado. Tapos, yes, ano man. Ayan ay coconut. Tapos ito ay mga okra. Tapos, sa dulo nito ay meron kaming mangga. Ayan. Meron kaming 3 puno na mangga dito. At saka ito ay isang apple mango. Ayan. So ang gagawin natin ngayon ay Anong gagawin mo? Naghihiman ka. Anong gagawin natin? Ayan. Meron pa kaming papaya. Here. Isa. Ito yung parang may bahay. Yan. Papaya yan. Papaya. Ayan. Just may nyug pa dito. Papaya. Ito ay pakwan. Tapos we have yan kanina yung talong. At ito. Tapos yan mangga, madumi na. Tsaka itong talbos ng kamote. And that's it. Asa mangga? Tara, mangguna na ta. Oh. Handam ka na? Mangguna? Ready ka na? Okay, dahil ready ka na, sige, baba na tayo. Nagsingot kami. Tapos, magunsa na ta? Mangguna na kami. So, mangguna, magtanggal ng damo. Okay. So, ready ka na, Axel? Kuya Axel, ready ka na ba? Ready ka na? Okay, dahil ready na si Axel. Sige, mangguna na kami. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Okay.
few moments later. More moments later. Ginagawa mo?